Sino sabi ng EMT gusto niyang paulit? Wow! Add to cart until today only, mga kaibigan. Ding, ding, ding. Meron pa rin para sa'yo. Mabebentahan pa rin kita. This is my family. Good morning, guys! Naldo pa ako! Pero kailangan natin gumalaw-galaw na. May hearing test si Jiro ngayon ng alas 11. Alas tayo in 1 oras at kalahati. Si Kuya nagpe-prepare na pasok sa school. Asa na yan? Hoy! Halika na! Kumising ka na! Tama na yan! Tigilan mo! Ay, nako, yahay ka na naman. Halika na! May hearing test ka ngayon. Kailangan kasi tulog siya mamayang alas 11. Usapan alas 6 yan dapat gising. 8:30 na, guys. 8 o'clock na kami nagising. Kasi, nakakatamad talaga yan pag may hawak laging unan. Pugi naman ni Kuya. Napaka-pugi naman yung anak ko. Close mo na yung button. Ikaw na mag-close yan. Dali, button mo na yung shirt, yung polo mo. Oo, kaya mo na yan. Button mo. Button. Doon ka sa mirror. Gusto mo? Ano nung kaya mag-button ng polo yan? Look. Kagaya nung activity mo, di ba may ganyan ka, button? Okay. Insert mo sa home. Aga-aga na stress na siya. May namamayagpag na naman natigyawa dyan, so hayaan na natin yan. Meron talaga akong ganyan from time to time. Hindi ko alam kung until, no, nagpa-purge pa rin ako ng petchan. Nakaubos na ako ng isang gano'n. Teka, pakita ko sa inyo na nakaubos na ako. Araw-araw akong gumagamit eh. Kasi the more natitigil mo siya, ang retinol, mas lalong magpa-purge ka na naman, magba-back to zero ka na naman sa purging. So, ito yung gamit ko. Naubos na, oh. First time ko makaubos ng retinol. Okay na yung skin ko, sa totoo lang. Hindi na siya ganun ka-bumpy. Pero meron pa rin, which is normal naman yun. Ang ano ko lang is, yung purging, yun lang talaga ang may stress ako. Or talagang matigyawat. Bago pa ako mag-retinol, tinitigyawat na ako talaga eh. Di ba nga sabi ko sa inyo, bakit ganun? Parang postpartum. Okay, so tapusin ko lang itong pag-copy. Ay, alam nyo ba, naubusan ako ng stock ng Coffee Right. Siguro mga 1 linggo din. Tapos, naiba yung schedule ng pasintabi po sa mga kumakain at magiging TMI na naman po ako, no? Pero hindi, seryoso. Parang hindi na naman naging regular yung aking bowel movement. Ngayon, Coffee Right ulit ako. Iba kasi pag Coffee Right talaga iniinom ko, regular talaga yung bowel movement ko. High fiber kasi yan, guys. Kung naghahanap kayo ng high fiber na coffee, ayan, of course, I highly recommend Coffee Right. Available sa aming Shopee, Lazada, TikTok. Alam ko naka-sale kami sa Shopee. 130 na lang. Ayan. Nasa TikTok. Ay, nasa Shopee. Not sure kung meron din sa TikTok. Pero check nyo na lang, guys. Ilalagay ko yung link sa description box. Ay, sira na yung paborito kong bra. Nawasak na siya yung sa gilid. Hindi kasi siya tahi. Parang dikit siya. Pero paborito ko to, guys. Ang brand niya ay Slogi. Ang ganda-ganda talaga nito. Kailangan nang bumili. Kasi naka3 taon naman na din sa akin to, no? Ayun, ang ganda nito. Hindi mo mafe-feel na nakabra ka. So, yun, nanghihinayang tuloy ako. Kahapon nag-review ako ng Tevian. So, ngayon, itatry ko siya ulit kasi hindi ko na gusto. Ewan ko kung yung primer, yung problema. Pero maganda siya nung tinitingnan ko yung mga clips. Sabi ko, parang fresh ko kahit gabi na. Nag-ready lang tayo as in super saglit. Ay, yung ganda talaga nito pwesto natin. Our home. Thank you. Nilagyan ko ng sapin. Ayan. Yung mga sapin namin sa sofa, marami kaming ganito, yung mga comfy-comfy. Kasi paborito ni Julia. Tsaka ni Jiro. Ito talaga yung kulay niya. Oh, nakita niyo. Kung napanood niyo yung vlog kahapon, ayun, ganyan talaga kulay niya. Kaso kung alam niyo naman dito sa studio, isang tulo lang ng foundation, sira yan. I mean, sira yung itsura. Naku, nakalimutan ko yung toner ko. Kaya ano nga, nagmamadali na ako eh. Kahapon, yung problema ko, yung pores ko kitang-kita dun sa foundation. Hopefully, okay na tong. Dinamitan ko siya ng Hairline Instant Filter Pore Refining Primer. Tapos, ang shade ko sa Tevian ay nude. Kasi Jiro naglalaro. Jiro! Come here! Ano ginagawa niya? Nagkakalat, no? Tapos, nakikita ko sa TikTok, ito yung ginagamit nilang pang blend. Ultimo pang apply at saka pang blend. Eh, ang hirap. Ba't ako nahihirapan ako dito? Kitang-kita yung streaks. Pang ano lang siya, ganyan. I-apply mong ganyan. Pero iba yung pang blend dapat. Well, sa akin lang naman. And of course, guys, ito na nga, isa sa mga first appearance
Tama ba? Napakita ko na ba sa inyo? Kalimutan ko na. In fairness, matipid talaga siya. Kasi grabe yung coverage eh. Jiro, iniintay kita. Dito ako sa studio. Bihis ka na ba? Palakad. Diyos ko, patakbo-takbo talaga yung batang. Mamaya pa mag-sleep kasi kailangan tulog siya doon sa hearing test. Nagawa na namin yun. Pero repeat siya ngayon before ng surgery niya kasi i-confirm kung kailangan niya ng ear tubes. Kasi hindi lahat ng may cleft palate kailangan ng ear tubes. So, kailangan i-confirm muna doon sa test na yun. Yun depende sa magiging basa ng doktor niya. Yung doktor niya, pediatric ENT, yun yung nagpa-check up kami sa PCMC. Doktora Lyra Veloro. Sana tama ako. Pero yun. Ay, magko-concealer ako pero dito lang sa mga spot. Ang ganda nung pang spot conceal nito eh. Capri yung ginagamit ko pang spot conceal sa Tevian. Yun lang naman. Dami kong pimples sa baba. Laki ng tulong nung merong primer dito. Kapag yan ang problema nyo guys, I highly recommend na gumamit kayo ng primer. Ito para siyang baby skin eh. Ewan ko kung dahil lang sa kulay. Yan Careline. Yan yung magandang pang para matakpan yung mga pores. Ganda rin itong powder nila. Naku, may makikita kayo ulit. Uy, ang ganda niya. Pag walang concealer. Pero kasi siya parang shimmer. Yung pala yun. Kasi gusto ko talaga to eh. Cotton candy. Iwas na lang sa pores. Naghahanap ako ng mga review nito sa TikTok kasi nga gusto ko i-confirm kung pareho ba nung feeling ko. Usually, before ako mag-film, hindi ako nanonood ng mga ganyan. Kaso, kahapon, kinailangan ko talagang tingnan. After na, nung na-try ko na siya, nag-film na ako. Pero lahat sila nagustuhan nila eh. Kaya, ayan, tinatry ko ulit ngayon. Kasi maganda naman yung longevity ng product. O, diba? Wala tayo sa main channel. Nasa vlogging channel tayo. Sabi ko nga po. Ayan na naman po si Sir. Kinukuha na naman yung brush ko. Pagpasok niya sa studio, diretso daan. Yung pala yun. Yung cotton candy, para siyang highlighter. Tingnan nyo, O, diba? So, hindi siya pwede sa under eye area. Dito na tayo. Ikot-ikot muna kami, guys. Kasi may nakasalang pa na baby. Tinuro niya kagad yung baby. Nakita niya eh. Baby! Punta kami cafeteria. Bili kami ng pagkain. 75? Oo, meron. Hello! Smile na naman siya. Hello! Say hi! Mapungay na yung mata. Inanta ka na? Rice yan. The same nung ginagawa ni Ate Zega. Hungry ata, oo. Hungry na? Ay, hungry! Kasi lang. Ang papa. Saka toge. Tapos set na. Kakagaling lang namin sa busog na yun si Jiro. Matutulog na lang. Ito yung Madriaga. Sa 4th floor to sa FEU, guys. Ayan yung hearing aid center kung kailangan niya magpa-schedule. Ayan. Dito kami ulit. Sabi niya, Papa, okay na yung una eh. Normal yung una. Bakit daw kailangan i-repeat? Hindi rin namin alam actually. Parang yun ang sabi ng ENT. Gusto niyang paulit. Ay, wow! Talaga naman, oh. Kaya mo pa. Sama naman din sa anak ko. Kahit kanina, masama. Oo, kahit kanina. Pero kanina medyo, siya, prim and proper siya sa ospital. Hindi na siya yung basta-basta ngumingiti sa iba. Parang medyo aware na siya na hindi ko na makilala to. Wag ganun, be. Ay, hindi, meron siya yung una nang tinignan sa kaso lalaki kasi. Hiningitian na niya, kaso hindi siya nakita. Tingnan niya itsura nito, oh. Humawak ka lang. Talaga, gusto mo kisali. Hawa kay Papa. Galing mo na rin umakit-akit, ha? Ay, naku talaga. Hello guys! Good morning! Sorry, hindi ako nakapag-update na kahapon kasi pagkadating namin, speech therapy ni Ju. So, 2 oras yun. Tapos pagkatapos nun, nakatulog ako. Antok na antok talaga ako. As in, buong araw ka pa. Ewan ko yung gamot ko. Tsaka, hello sa pimple. 2 yan. Ito, gumaling na. Ito naman. Yes! Ito na, hawak na naman niya yung phone ko. Pero hindi siya nanonood, guys. Ang ginagawa niya, nagpipicture. Ayan, tingnan niyo, oh. Vlogger yarn? O gusto mo maging photographer? Ano bang gusto mo? Hi! Hi, Jiro! Iniikot-ikot pa. Namimili pa yan kung anong camera. Oh! Ganda! Ito si Jiro, guys. Meron siyang specific na
Alam ko na kung kailangan niya ng dede. Dede? Okay, sandali. Kina-confirm lang ni Mama kung gusto mo ng dede. Help mo ako. Pabalik niya sila, Papa. Galing sa school si Ju. Dali. Bagal ba ni Mama? Halika na, dali! Ito na! Come here! Yan, dede. So, habang kinukwento ko sa inyo guys, kasi, di ba nag-hearing test siya kahapon? Hindi maganda yung result, pero hintayin na lang daw namin yung sasabihin ng doktor. Ayan, pag pinapadede namin to, kailangan hawak pa rin kasi hindi pa siya marunong mag-squeeze. Sige, try natin. O sige nga, ikaw nga humawak ng dede mo. Ano, yung nakalagay dun sa ano niya, sa test niya, peak not found. So, possible na may fluid. Yun pa rin, kung ano yung sinabi ng doktor nung ENT niya before. So, mukhang kailangan niya talaga ng ear tubes. Pero, wait na lang daw namin sasabihin ng kanyang ENT. It's okay. Kasi common daw talaga sa mga merong cleft palate yun. Tapos, na-mention ko kasi yan before, may mga nag-comment ng mga nanay na nag-undergo yung anak nila ng ganon, yung may ear tubes may nilagay kasabay ng palatoplasty, yung pag-repair ng cleft palate. Sabi nila, okay lang naman yun, mamaan. Microscopic naman siya. So, kaya siya isasabay na lang para isang surgery na lang. Pero pwede rin naman sa susunod na lang yun. Kaya, kailangan ko din kausapin yung plastic surgeon ni Jiro, yung ENT niya. So, ano yung pinaka-best na marirecommend nila. I love you. Ang ating food. Ayan siya, oh. Yung batang maingay, oh. Pinakbet at saka galunggong. Fried chicken kay Julie. Ikaw, gusto mo fried chicken? You like? Matusok ka dyan. Matusok ka. Fish yan, fish! Eat! Ayaw pa. Kalabasa. Kakain ka ng kalabasa, ha? Tignan natin kung magustuhan mo tong okra. Okra. Okay? Sarap! Kuya Ju, kumakain. Guys, ang sipag ko ngayon gumawa ng ano. Parang mas madali pala short content. Medyo nakukuha ko na yung hang of it. Alam niyo yun, nakakasanayan ko na. Sinisingit ko kahit man lang makaisa ko na short form content sa TikTok. Ayan. Parang pangatlong araw na ba? Nare-realize ko na, ay, ang dali lang pala. Ba't ba pinapahirapan ko yung sarili ko? Nagawa ko na yung review nung Tevian. Kaso, gusto kong pinaka-final thoughts talaga. Kasi first impression lang yung ginawa ko. And this time, parang hindi enough ni Bomba. Ano yun? Napindot siguro ni Jiro yung timer. Pero ngayon, since na-try ko naman na siya ng ilang araw, much better na para sa isang video na lang, ma-update ko na rin kayo, no? Ayan, Tevian pa rin yung gamit ko sa aking skin. And finally, nagawa ko na siya ng paraan. Ay, nako, talaga, nako, ikaw, hinahanap ko to. Saan mo na-discover to? Hinahanap ko to, eh. Talaga, inaasar niya na ako, guys. Love. Oh my God. Ayan, magpaypay ka na lang dyan. Nakatayo-tayo pa yung buhok mo. May bisita ako dito eh. Nag-film si Mama eh. Yes! Can I borrow that? May gumagawa dun sa labas. Yung PLDT namin sa condo, pinalipat ni Papa dito. Kaya kapag may narinig kayo nagpupukpok, yun. Parang inaayos yata yung kawad. Kung saan ilalagay yung linya-linya ba? Ayan, pansit namin. Galing kila Mami, kila Daddy, luto ni Daddy. And ito, tikman natin mamaya yung bulalo. Galing kila Sarino. Pero ito muna, merienda. Bigyan natin si Mama. Ay, si Jiro muna. Ay! Right ka nang right dyan. Oh, eat mo na. Yan. Ay, Nako! Hindi pwede dyan. Hindi matatanggal. Lagot. Hoy! Makakapansit. Eh, galing kay Daddy. Daddy? Yung kikiam ba yun? Mickey yan, no? Mickey Bihon. Hindi Yung malalaki. Mickey yan. Yung isang araw laeng, ngayon naman pansit. Mami, Daddy, si Daddy nagluto nito. Thank you. Thank you. Akin yun eh. Nasa studio ko kanina pa eh. Kasi may mga edit ako. Mga final editing naman dun sa mga postings. I'm on a roll. Masipag ako ngayon. Tapos yung Christmas tree bukas natin yan naharapin. Liligpitin natin yan tomorrow. Wala pa akong time today kasi busy-busy ang nanay. Tapos, ay, wait lang, ito pa. Ang kalat ko na naman ng utak ko. Ju, alika dali. Ito, pinadala to kagabi. Paggabi na siya, kaya hindi ko muna pinakita sa mga bata. Kasi nga, alam nyo na, cookies, pang merienda. Lalo na ito, si Kuya. Hindi siya pwede ng sweets ng beyond 5 p.m.
Ay, malapit na pala mag-5. Ayun na, kumain ka. Crack and chew! Namiss ko ang crack and chew. Sa natin lahat, guys. Iba-ibang klase to. Ito, walnut. Asan na si Jiro? Jiro, halika. Halika, taste test natin to lahat. Wow! Na-excited si Jiro. Yung Reese, ubos na. Baka meron pa masarap. Si Papa, inubos yung Reese. Maltesers yata to. Oh. Ano? Wow! What is this? Say it. M&M's. Wow! Tingnan natin kung anong kukunin. Oh, sugar. Sige, nakuha ka na, anak. Anong gusto mo? Ang daming options. Nahihirapan ako, ma. Wow! Parang ano siya, wafer. Kit Kat? Ayun nga, no? Parang yung mga favorite. Ito yata Oreo siguro to. Feeling ko Kisses. May chocolate chip. Ito may walnut. Hindi ko alam ano ito. Parang oats. Oat. Hershey's na white chocolate. Okay, let's go! Ayan, bukas tatanggalin na rin natin yan. Magkasing height na kayo, Beo. Nung nilagay ko yan dyan, hindi pa. Woo! Ayun na, narinig niya na. Let's go, brum brum. Tulalay, ang batang tulalay. Parang binata ka na, ano ko? Ano? Pogi mo ah. Ang pogi ah. Outside? Halika na, let's go. Ano yun? Oo, ano yan? Yan yung sa exhaust. Ah, may ganyan pala oh. Nakuha sa lugawan, exhaust. Laki. Ayun na. Wala na, andyan na si Kuya. Deserve ko ng palakpakan mga kaibigan. Napakasipag ko for today. And pagdating sa content-wise, sa trabaho, opo. Okay, labas na tayo. Tinatawag na ako nitong mga anak ko eh. Let's eat na. Meron akong papakita sa inyo today, guys. Excited na ako eh. Actually, kung nakita nyo yan sa IG story, malamang. Ang pogi. Bagay sa'yo yung shirt mo ngayon. Kama si Britney. Britney! Hello, Britney! Ayun, nakatambay na pala yung mga lalagyan natin ng Christmas tree. Ay, ng Christmas decor. Bilis, no? Tapos na kagad. Parang kakatayo ko lang ng Christmas tree. Liligpitin na natin. Okay, so ito siya. Yung bulalo ni Je. Kasi actually, magbubukas sila ng food business silang dalawa ni Sarina. Basta may lugawan si Logan. So parang sila na yung magpapatuloy nung kasi hindi namin kaya. Yung ibang nandun dati sa lugawan. Andun na kay Je. Oh, yung sarap nito, Papa, oh. Maro, oh. Sige. Sige. Mahilig ka ba sa soup? Si Kuya kasi mahilig sa soup. Meron na siya, Papa. Si Joe. Malasa. Lasang. Nakain ka ng marrow. Yan, collagen. May tsura mo, oh. Pero in fairness, maano siya ngayon. Ayokong batiin, pero malakas siya kumain ngayon. Sarap. Sabihin mo kay Papa Joe. Papa Joe, pasado kay Jiro. Ikaw na magsubo, kaya mo yan. Kasi si Jiro, dapat meron na rin siyang dyan. Yung mga mahilig sila. Yung truffle pasta ni Sarina, yung steak ni Jeo. Parang ang susosyal nun. Hindi bagay yung lugawan, tsaka si Logan. Kanina tinatawag mo si Britney. Ang isa mo. Gusto mo drinks? Ngayon ko lang nakita, oh. Nako! Nako! Ikaw! Oh, love niya talaga si Britney. Britney, oh, nakasunod sa'yo si Jiro, oh. Yung song ni Britney, alam niyo ba ginagaya ni Jiro yan? Kasi napansin ko, nandun kami sa kabila. May doggy na nasa cage, pero nasa labas lang. Huminto si Jiro, ayun nga, nakakulong naman yung mga aso. Pagkahinto niya ganun, sabi ko, ginagaya niya yung sound ni Britney. Ay, ito gusto mo ito. Yema, sino ba? Si Britney ba? Bibigyan ko? O si Jiro? Hindi ka pwede nito, Britney. Sarap itong Yema na to. Ay, binili ko sa grocery lang to, guys. Sarap. Diba? Hindi ikaw! Ang intriga si Jiro. 2009 pa to. Oo, guys, oh.
Boy pa. Ano na yan? Antik na yan. Oo, nahawakan pa ni kuya mo to. Ni Kuya Joe. Diyan din siya nag-hello-hello. Hindi naman siya nag-hello. Pero, malinis ba to, love? Linisan mo naman. Marami ng pinagdaanan to, ah. Ayan, nagriling. Ayan na. Ayan na. Say hello. Oh, who's that? Lola? Hello? Say hello. Lola. Si Jiri yun ma kasi may landline na kami dito sa baba. Nakikinig. Nakikinig sa'yo, ma. Ay, teka, si Lolo. Oh, ito Lolo. Oh, nakikinig sa inyo. Nakikinig. Ayun, hello. Ayun lang. Parang takam-taka siya eh. Hindi sanay. Saan yan? Mukhang makaluma yan, ma. Baka pwede naman pa-connect dyan. Sinasabi ko siya kanina. Hindi ako nakakonect. Sige, bye-bye. Love you. Good night. Bye-bye. Mabilis kaya. Sana tinry ko. Dito ako nag-connect. Try mo mag-up. No, dito ako mag-upload. Nag-100 plus pa yung ano niya eh. Oh, bago eh. Ganyan naman tayo. Ganyan naman talaga sa umpisa eh. Pinatanggal na namin yung yung Converge kasi, oh my gosh, alam nyo kung alam. Woo! Oh, ang hirap din. Alos lahat naman kasi sila pare-pareho. Meron ba kayong marirecommend? Ha? Parang halos lahat. Naghanap nga ako ng mga review. Pare-pareho eh. Medyo hindi consistent sa okay sa umpisa. Tapos pagdating ng ilang buwan, parang lang, relationship. Pag umpisa, parang sweet-sweet, diba? Parang asikasuhin ka talaga. Ayan o. Siya tumawa. Oh, bilis oh. Oo, bilis na. Ganun talaga sa simula. Papakita talaga yung best niya. Ba't ba naapektuhan ka? Hindi naman ikaw yung pinaparinggan ko. Okay. Diba? Ay, bumagal upload. Mano yan si Papa Kids kahit na, nagka 20 years na kami. Ayun na. Hello? Uy, parang may nire-replyan siya. Sino yan? Uy, sandali. May tinatawagan siya. Sino yan? Guys, na-upload ko na pala yung Deviant na review ko. Ang ganda talaga niya. Tingnan niyo. Pag tinanggal ko yung oil sa face ko, para akong bagong makeup pa rin. Ang fresh-fresh lang niya talaga. Para siyang yung pinagsama na easy na foundation, active foundation, at saka strokes. Diba? Nung una namamahalan pa ako, worth it naman pala. Kung kinumbine mo yung price yata ng dalawa, mas mura pa yung Deviant. Anyway, so ito na nga guys! Ready na ba kayo? Okay lang ba yung itsura ko? Ready na ba kayo? Ito na. First, nyong makikita dito, ang unang pasabog ng taon ng Antlitz brushes. Meron tayong pinakabago. Sorry wag nyo na. Pinasulat ko kasi sa ilalim yung price kasi hindi ko pa kabisado, no? Nung nag-pricing kami. Kaya pinasulat ko na lang dito at baka makalimutan ko pag pag gumawa ko ng video. So, ayan yung tatlo nating bagong blendy. Yun lang, hindi ko pala kabisado yung pangalan. Saglit lang, print ko lang. Okay guys, I'm back. Lalaki pala nitong na-print ko. Ito kasi yung binigay na Ito kasi yung sa presentation, yung sa meeting namin. So, ko na lang. Sabihin ko na lang, no? Kasi, nakaano talaga siya. So, first one, hindi sakto naman pala to. Para pag nag-live kami, hindi ako mapahiya. Ipapaskil ko na lang yung presyuhan. Para sakto naman. Isang product, isang page. So, okay, ito na nga po. So, first one is ito. Naalala niyo yung Extra Softy na most loved na blendy yun. Yun yung pinaka-bestseller na blendy. Ito yung ating Extra Softy. Ito yung Double Cut Curve Precision Blendy. Ayan, double cut siya kasi dalawa yun dito. Na perfect pang-abot sa mga kanto-kanto ng face natin. Lalo na to, naku, isa sa mga paborito. Kasi pagka basa to guys, talagang sobrang pointed talaga siya. Sobrang pointed. Yung enough para maabot yung mga kanto-kanto, lalo na pag nag-apply kayo ng concealer, mga gilid-gilid, ay gilid ng nose. Tapos ito, pang bake. Ayan, dito yung gagamitin nyo for the powder, ganyan. So, dalawang side yan. So, kunwari, ginamit nyo para sa cream blush or anything kayo nang bahala. Sky's the limit kung saan nyo gagamitin to. Pero ayan, kakaiba talaga yung shape niya. Tingnan nyo, Kung i-compare natin dun sa dati nating Extra Softy, ito kasi, di ba ganyan, Wala akong stock dito ng angle. Pareho pala siyang egg. Pero gets nyo na yan, yung angle, di ba? Yung isa lang yun dito. Pero ito, kung i-compare nyo, mas pahaba siya. So, mas maabot yung mga kanto-kanto. Okay? Okay? So, ayan. Ito yung pinaka, lahat naman to, no? Gusto ko. Pero ito yung pinaka, kumbaga, siya yung pinaka-premium
Sobrang lambot talaga nito, guys. Ang sarap nitong ipang-apply ng inyong favorite foundation. Ayan. And maraming nagre-request ng dark colored na blendy. So, hello! Ang price niya is, kung ganitong box lang, yung clear, it's 199. Pag may kasamang drying rack, it's 249 pesos. Pakita ko sa inyo yung drying rack, guys, ha. Parang kunwari naka-live tayo sa TikTok. So, ito nga, no, i-flex nga natin, no. Flex daw natin, mga kaibigan. Ito yung blendy na beauty sponge. Ito yon. So, yan, ganito po itsura niyan. Kung kunwari, lalabahan nyo, okay, laban nyo muna, tapos gusto nyo nung patuyuin, andyan, iaangat nyo lang yung drying rack natin. Ayan, hindi na po siya magkakaamag, mga kaibigan. Ayan. Ano pang hinihintay nyo? Wala akong bell. Wala akong bell dito. Ting, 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 ting. Sige, pakilagay na lang yung bell. Ting, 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 ting. Oh, ano pa hinihintay nyo, mga sis? Ayan, i-add to cart nyo na. Ngayon lang to. Mamaya, wala na. Pwede na ba? Pwede na. Oh, practice na yun, no? Para sa live natin. Sabi ko sa inyo, mag-purchase na kayo ng blendy kung kailangan nyo na magpalit. Sa mga hindi nakakaalam, ang pagpalit ng sponge is every 3 months. Ayan, i-check nyo yung mga sponge nyo. Baka nanggigitata na kailangan ng palitan yata yan, mga sis. Bumili na kayo ngayon dahil nalalapit na ang pag-increase natin ng presyo. Yes, guys, unfortunately. Kasi nagmamahal na rin kasi yung mga raw materials, kaya kailangan talagang mag-increase ng price, you know, inflation. Next one is itong ating flex natin, no? Multi-angle precision blendy. Ito po yun, mga sis. Ayan, ito yung maraming cut. Ayan, hindi kayo mauubusan. Parang diamond siya. Diamante. Ayan. Teka nga, ba't parang akong nasa live? Ganon din siya. Yun lambot niya. Same ng extra softy. So, alam ko love na love nyo kasi yung extra softy. Kaya, ganon din siya kalambot. Ayan. Tapos, ganito yung shape niya. Nako, magugustuhan to. Lalo na yung mga talagang precise mag-apply ng contour, lahat ng mga cream products nyo dyan. Kahit foundation, isama na natin yung foundation kasi cream din yan. Ayan, magugustuhan nyo to. Hindi kayo maubusan ng kanto. Kasi yung iba yun ang hinahanap talaga, yung kanto. Kasi mas madali talaga pag may cut yung blendy. Kahit ako gusto ko eh. Lalo na kapag isang sponge lang for the entire face. Malaking tulong. Malaking tipid, malaking tulong. Imagine, ito, per side, para makatipid kayo. Yung iba kasi, di ba, nagpapalit pa ng sponge. Kunwari, i-blend nila yung contour, i-blend nila yung blush, imbis na magpalit kayo ng isa pang sponge, edi mag-ano na lang kayo, yung ganitong blendy na lang, maraming cut. So, per side, pwedeng gamitin nyo sa iba-ibang produkto. Pag box lang, 199, pero with drying rack, 249. Same price sila. Flat edge round sides precision blendy. Okay, ang price po nito ay 169 pesos. Ang box lang, 229 pesos. Kasama na yung drying rack. Saan ka pa? Yung drying rack, ang laking tulong talaga nito. Kailangan nyo talaga yan. Kasi, ang sponge, magmo-mold yan kapag tinago nyo. So, kailangan lagi siyang naka-expose. May nagtanong na rin sa akin yan eh, kahit brushes. Mas okay daw ba yan na naka-expose yung brushes? Yan yung best way to store your brushes. Huwag nyo siyang takpan. Gusto ng bacteria, ng yeast, ng molds. Gusto nila yung moist environment. So, kailangan iwasan nyo yung moist environment, okay? Para mapanatiling malinis. Oo, kasi delikado yun. Lalo na it comes in contact with our skin. Diba? Sa mga magtatanong, anong kapareho nito, ate? Parang pareho siya ng lambot ng, wala na ako nung softy egg, pero yung original na softy egg, yung kulay yellow, may mga nagre-request kasi, ate, baka may dark color naman. Actually, mas maraming nagre-request ng black. So, eto na po, your wish is my command. Ayan, may mga nagre-request ng ganitong klaseng cut. Yung original kasi natin, no? Ayan, kung maalala nyo to, yung yellow na to, guys, yan. Yan siya. Ito siya. Ito yung marirecommend ko sa mga beginner. Kahit anong consistency ng foundation nyo, pwedeng thick, pwedeng thin. Ito, pasok na pasok sa banga. Magandang pang blend. Hindi siya ganun kalambot, kagaya ng extra softy. So, hindi nakaka, you know, pag nagtitipid kayo sa foundation nyo or dun sa gagamitin nyo, masyadong nasisip-sip ng sponge nyo. Kung hindi nyo preferred yung extra softy, ito yung marirecommend ko sa inyo. It's either yung yellow or yung black. Next one, itong ating 3 sides precision blendy. Ito the same din ng lambot. Same with
our extra softy. Malambot talaga siya. Same din with the double cut curve precision blendy. Ayan. 1, 2, and 3. So, tatlong side siya. Pwedeng pang-blend dito. Ito guys, ito area na to. Magandang pang-blend yan dito sa nose. Ayan. Mas precise kasi to guys. Ayan, tingnan nyo naman. Oh, ayan. Pang-blend po ng inyong nose bridge, ng contour. Pag nagko-contour kayo sa nose bridge, ayan, ganyan. Tapos, kailangan nyo ng precise na application sa contour. Ayan, dito. Magandang pang-blend to. Para hindi siya, you know, yung sabog na sabog. So, ang price ito is 189 pesos sa box. And with drying rack, 239 pesos lamang. Ayan. No? Add to cart until today only, mga kaibigan. Ding, ding, ding. Ano ba yan? Sorry na, practice lang po. Eto na, marami rin nagre-request nito sa inyo. Yung ating mga sponge na madalas nyo rin makita yan sa aking mga makeup tutorial. Tatlo talaga to eh. Kasi ginamit ko yung isa. Imaginein nyo na lang tatlo siya ha. Ayan, tatluhan yan. Like this. Ayan, tatluhan. Ang price nito is 119. Ayan, ito, tatlo na yan, 119. Tatlo rin, 119. Bali, ano siya? Dalawang shape, pero magkaiba yung mga kulay, okay? Meron tayong white dito sa ating Diamond Cosmetic Sponge. Pwede rin itong pang-blend ng mga cream products. Okay? Ganito yung itsura niya. Ayan, diamond. Okay, diba? O diamond. Pwedeng pang-bake. Pwedeng pang-blend ng inyong concealer, pwedeng pang-blend ng cream products, and washable pati ito guys ha, washable. May kasama na siyang ganitong lalagyan, okay? Meron ka ng ziplock na bag na pwede nyong gamitin. Huwag niyo itapon ha, kasi magagamit nyo to. Pwedeng lalagyan ng ano pang travel. Kunwari, ilalagay nyo dito yung mga sponge nyo. Basta kayo nang bahala, pwedeng lalagyan tong ano na to. Pwedeng lalagyan ng coins. Why not? Ayan, yung mga ganitong puff, pwede nyo ilagay dyan sa loob. So, para siyang pizza. Ayan, Triangle Cosmetic Sponge. Available in beige and white. Under eye area, pwede. Pwedeng pang powder sa nose. Pang-abot dito sa mga kanto-kanto. Ayan, oh, very precise talaga application nito. Pang-bake. Ano pa ba? Sky's the limit. Ikaw bahala kung anong gusto nyong panggamit dito. Pero isa sa mga requested kasi to, yung ganitong klaseng sponge. Pero ako, mas preferred ko talaga yung mga ganito. Alam nyo yan. Pagka, kunwari, nag-eye makeup, tapos naglalagay ng powder, alam nyo yung para precise yung dulo ng eyeshadow mo. Yan yung ginagamit ko madalas. Ayan, isa sa mga most used ko na sponge ito. So, ito yung diamond, ito yung triangular, or triangle. Napakita ko na to before. Okay, so ito na siya, no? Ang price nito is 159 pesos. Ito yung talagang, nako guys, sabi ko sa inyo. Ito yung nakatulong sa akin para hindi na ako masyadong, at sin hindi ko na maalala yung last time na pore strips ako. Ito, yung brush na yan. Ang laking tulong yun, pang brush dito sa gilid-gilid. Tapos dito, since pati yung kilay, yan, yung mga madalas na nag-whiteheads. Ayan, malambot to ha, hindi siya matigas. Kaya baka matakot kayo, ha? Bubrushin. Silicone yan. Okay. Dahil mahilig akong mag-apply ng skincare, you know, pag mag-a-apply ako ng mask or kaya soothing gel. Ayun. Ayan, diba? Ayan yung pang-apply natin. Pangpalitada dyan. Double head silicone facial mask brush. Ayan. Dami nagtatanong sa akin kasi niya nung na-feature ko siya, nung gumawa ko ng skincare routine. Tinatanong, ate, saan mo nabili yan? So, ito na po. Meron na sa Anklets Brushes. Opo. Sa Shopee, sa Lazada. Ayan. Abangan nyo guys ha. Kasi lahat to, maglo-launch kami sa 15. Okay? Sa 15. So, ang schedule ng live po natin sa 15 ay 4 to 7 p.m. kaming magla-live. So, mauuna Shopee Live 4 p.m. to 5 p.m. Lazada Live 5 p.m. to 6 p.m. and TikTok Live 6 p.m. to 7 p.m. January 15, 2024. Okay? Kita-kita tayo doon. Kapag hindi kayo nakaabot sa Shopee, habol sa Lazada Live. Pag hindi kayo nakakaabot sa Lazada Live, habol sa TikTok. At abang kayo kasi marami tayong pa freebie. Marami. As in, papakita ko sa inyo a day before. Ayun, malamang mapanood yun na yung vlog by this time. Papakita ko sa inyo yung mga pa-freebies natin. Marami kami in store na pa-freebies since
mag-a-anniversary na rin ang Aunt Lutz brushes. So, ayun. Next one, we have the pore scrubber. Ayan. Kung ayaw nyo nung may hawakan, kunwari, hindi nyo naman kailangan yung dulo nito. Hindi naman ako nagmamask. Tsaka meron na akong spatula para dyan. So, I got you. Okay, meron pa rin para sa'yo. Mabebentahan pa rin kita. Ayan, we have the pore scrubber. Ayan. Ayan. Okay, compare natin ha. So, ayan sila. Ipapasok mo lang yung daliri mo dyan. Ayan, dyan. And then, saka ka maghihilamos. I-wash mo lang to. Yung gilid-gilid. Normally, ako talaga mas nagpo-focus ako dito sa nose. Kasi nga, nag-accumulate ang oil, ang dirt. Ayan. Equals whiteheads, blackheads. So, make sure to wash off yung mga debris, yung mga naiwan, lalo na kung nagme-makeup ka or kung hindi ka man nagme-makeup, yung lagi ka nasa labas. Syempre, naalikabukan yung mukha mo. Baka pumapasok na sa pores. And hindi ko mare-recommend na gumamit ng pore strips, guys, ha. Napansin ko, di ba dati palagamit ako nun, the more lang gumagamit ka nun, parang mas lalong lumalaki yung pores. Totoo yan. Kaya, ito yung mare-recommend ko. Basta mag-wash kang mabuti using a pore scrubber, or kahit na hindi ka mag-pore scrubber, o, diba, nawalan ako ng benta. Pero hindi nga, ito nga talaga yung mare-recommend ko. Hindi lang yon anything na may salicylic para lumiit yung pores. Kunwari, yung ginagamit yung facial wash, may salicylic, very good yun. Kung meron kayong toner, yung toner na ginagamit nyo, may salicylic, very nice yun. Okay. So, ang price nito is 89 pesos. So, mas mura siya kaysa dito sa may hawakan. Okay? Dito sa may dual brush head. Anyway, ito naman kasi dalawahan talaga siya. So, ito si pore scrubber. Ayan. Malambot yan, guys, ha? Malambot talaga siya. Ayan, oh. Tapos, itong kabila, ayan. Actually, ito, mas na-enjoy ko siya. Dito, oh, kasi nagkakaroon ako ng ano dyan. Dito, ang sarap pang massage din ng face yan, eh. Itong area na to. Okay? Hindi ko lang dinidikit ngayon kasi meron akong makeup. Lalo na pala kung palagamit kayo ng foundation, yung mga long-lasting, yung mga talagang 24-hour wear, mga ganyan. Kailangan talaga mag-double cleanse kayo at saka make sure to scrub. Especially yung mga areas na, you know, tinutubuan ng kung ano-ano, hello, whiteheads, blackheads, ganyan. Okay, next one is the makeup brush cleaning mat. Ganyan yung itsura niya. Pati yung lalagyan niya ganito, guys, ha. It comes in a ziplock na lalagyan na packaging na pwedeng-pwede nyong magamit. Pwede nyong ibalik ulit dyan pag once na matuyo. So, hindi kayo makakahanap ng ganito sa market. Kasi ito yung, hindi siya yung flimsy. Makapal to, guys. Ayan, tingnan nyo, makapal. So, ayan po mga sis, no? Kapag kanilagay nyo dito, no? Ayan, hindi siya basta-basta matatanggal kasi maganda ang suction niyan. At saka, ito, hindi handpicked eh. Basta, in short, yung type ng mga groove dyan, ako talaga pumili. Meron tayong for big brushes. Ayan. Ito yung for small brushes. Ito, para sa mga medium size na brushes. Tapos, syempre, may remembrance naman. Oh, yan. Meron tayong logo dyan, AC brushes. So, washing is 8, ay wag mo na nga, hindi yun yung tagline namin. Sorry, nag-iimbento lang ako. Washing is easy as AC brushes. Pero ang ganda ng kulay, guys, no? Very aesthetic. Ganda nito, guys. No? Magugustuhan niya yan. Okay. Hindi siya yung mga nakikita niyo sa Shopee, ha, na nabibili sa Shopee kasi ang ninipis nun. Ang ninipis, talagang maaano kayo, may stress kayo talaga. Nakabili na ako ng ganun, guys. Na-stress ako kasi ang gulo-gulo niya. Siyempre, didikit mo siya dun sa may lababo. Galaw siya yung galaw. Pero ito talaga, nako, ma-enjoy niyo yung paglilinis ng brushes. 239 pesos. Nakikita niyo na to pag nag-wash ako ng brushes. Ito yung magandang kapartner nung liquid na cleanser. Kasi, mas matipid siya. Para siyang bathtub, pero bathtub for your brushes. O, diba? Kunwari, mag-wash ka ng brushes mo, magbabanlaw ka, diba? So, pwedeng dito mo na siya gawin. Or, para mas mabilis, may nilagay ka na diluted na liquid cleanser dyan para matipid. Pwede yun. Tapos, habang nakaganyan siya, pwede ka na mag-start. Oo, ayan, pwede ka na mag-start kasi may groove din yan sa loob. Hindi lang siya basta bathtub para sa brushes mo. Pwede ka nang mag-is-is dyan. Oo, ayan mga sis, pwede mo nang ganyanin yan. O, pagkatapos nyan,
O, dito ka naman sa kabila para precise. At saka, kunwari, ito, face brush. O, dito tayo sa side na to. Tapos, i-brush-brush mo lang. Pangalawang wash, 'di ba? O, para sure na malinis talaga yung brushes mo. 249 pesos. Foldable siya, guys. Ayan. Pwedeng ganito, pwedeng ganon. Okay? Depende sa inyo. Pwedeng ganyan lang. Ayan. Para 2-in-1 na siya, pwedeng dito ko na maglinis ng brush. Kung ayaw nyo ng ganitong klase, pwedeng ito na lang. Oh, 'di ba? Itong mga velvet puff natin. Kasi ginamit ko 'to kanina, guys. Okay. Ito yung small na velvet puff. Ito yung ginagamit ko sa under eye area pag magbe-bake ako. Ayan. And the big velvet powder puff. Okay, ayan. So, meron tayong small, meron tayong big. Okay, ito 129, ito 199. Malaki siya, guys, ha. Tingnan nyo. Ayan, malaki siya. Tsaka iba yung material nito. Baka akala nyo yung material na wala na kasi yung tati ko dito eh. Compare ko sana, nasa nanay ko kasi yung ano. Pero velvet siya. And maganda yung kapit ng powder dito. Kaya nga maganda siyang pang kung ayaw nyo ng messy. Ang purpose kasi ng velvet is yung powder magsistick talaga dyan. Pero magsistick din naman siya sa skin mo. What I mean is, hindi siya yung pagka kumuha ka, yung parang kumakalat sa ibang area. Ito nakukuha nung puff. Tapos, ayan. For more precise application, we have the small one. Meron din siyang lalagyan. Okay. Ito yung pinakalalagyan niya. Same nung ating mga sponge kanina. Ito na, guys. Naku, ito talaga yung pinaka-excited ako. Yun nga, kagaya na sinabi ko kanina, pagka kunwari umaalis kayo, bumabiyahe kayo, o kaya nakakapag-makeup na lang kayo, kunwari sa sasakyan, on your way, papunta sa trabaho, doon na lang kayo nakakapag-makeup. Sabi ko sa inyo, huwag kayong magtatago ng sponge. May mga nagre-request din kasi ito actually hindi talaga siya pang travel kasi may possibility, hindi malayong mangyari, no? Lalo na pag nadaganan, baka mabasag nga naman. Oo nga naman. So, I got you. So, we have this makeup blendy travel case. Ipapasok mo lang yan sa loob. Ayan. Nabubuka naman yan, guys. Ayan. So, papasok mo sa loob yung sponge mo. Pwede ka maglagay dito actually ng tali or pang keychain. Kasi pwede mong isampay, pwede mong isabit para at least kahit papano, diba, nahahanginan pa rin siya. Pero, hindi siya ganun ka-expose. Kasi alam kong, yung iba ayaw din naman na na-expose. Lalo na kung yung kwarto nyo, parang feeling nyo, teka, medyo maalikabok dito. Kailangan kahit papano matakpan siya para hindi siya madikitan ng alikabok. I-rated pa rin siya kahit papano. Kumbaga, napapasukan pa rin siya ng hangin. Hindi siya basta-basta aamagin. Ayan, may logo rin tayo dyan na naka-engrave. Ayan, AC brushes. Pero hindi siya masyadong halata, which I like. Medyo discreet lang siya. Tapos, pwede mo na yan ipasok sa loob ng Kikay kit mo, 'di ba? Yan na siya. Tapos, madali rin naman siyang tanggalin. Ayan. Ang price nito is 349 pesos. Ayan, pang matagalan nyo itong magagamit, guys. Malaki siya, ha? Ganda. Tapos, ang sarap niya hawakan sa true lang. Naku, laking tulong yan. Naalala nyo to. Lagi ko itong dinadala eh. Nung nagpunta kami ng Bali, pag nagta-travel ako, naalala nyo. Hindi ko alam kung nakikita nyo to sa Kikay kit ko. Pero, yan yung madalas na dalhin ko. So, ito na siya. Actually, mas maganda. Ito parang malambot yung sample na binigay sa akin ng manufacturer namin. Ito mas matigas na. So, ito siya, guys. Nasa box na ganito. Naku, must have yan. Lalo na kapag bumabiyahe kayo, umaalis kayo, pumpasok kayo sa trabaho, kailangan nyo talagang patuyuin yung sponge nyo. Ayan, getsong nyo na yan. Ito, meron tayong mga disposables. Meron tayong 50 pieces per pack. Nito, disposable na applicator ng liquid lipstick. Yun ang mga naisip ko dyan, liquid lipstick. Pwede rin mga cream products, concealer, pwede rin. So, kung kailangan nyo ng disposable. Kung kayo po ay makeup artist, ayan, malaking tulong yan sa inyo. Yung mga ganito, for sure. Ayan, para hindi makontaminate, diba? Yung inyong mga liquid lipstick, concealer, etc. Kailangan disposable ang gamit nyo. So, itong ganito karami, 50 pieces to, 209 pesos only, okay? So, yan yung pang lip brush, ang tawag dyan. Meron din tayong para sa mascara. Hindi lang sa mascara, mascara wand to, guys. Hindi lang pang mascara to. Pwede rin itong pang kilay, pang mascara. Pwede rin siya actually pang lashes. Lalo na yung mga merong nagpapa-lash extensions. Ayan.
Kailangan nyo yan. Ingatan nyo, wag yung ginagamit nyo sa kilay. Yun din yung gagamitin nyo sa lashes nyo. Wag guys ha. Kasi syempre, iba yung dumi na nakukuha ng brows. Yung sa eyes, kailangan malinis lagi yung ilalagay nyo dyan. Kasi in close proximity sa mata, 'di ba? So baka, you know, delikado. Ang price nito, 50 pieces. Ang laman sa loob, 209 pesos. Pareho sila, okay? Ito sinama ko lang talaga, siningit ko lang. Pero limited stocks lang kami dito. Kasi alam kong may mga naghahanap ng ganito. Naghahanap ako ng ganito. Yung mga ganyang kalaki. Kasi ang available lang is yung ganito kalaki. Yan lang yung madalas nakikita ko sa Shopee tsaka sa Lazada. Mura lang siya. Kaso, nabibitin ako dito. Ang liit masyado eh. Gusto ko yung malapad. You know, para talagang hindi talaga makaka-istorbo sa pag-makeup. So, ganyan siya. Mas preferred ko to kaysa sa mga clip-clip kasi ito, hindi nagbabody basta-basta yung aking buhok. Eh, syempre, pag mag-aayos ka, minsan wala na akong time mag-plancha or mag-hair dryer. Air dry lang talaga ginagawa ko. Minsan, madalas, 20 pesos, isang pares. So, pwedeng additional lang. Limited stocks lang kasi yung ganito namin, guys. Okay. So, baka just in case, may naghahanap din sa inyo kasi ganito talaga hinahanap ko at wala akong mahanap na ganito kalapad. Laging ganito lang kaiksi. Malapad siya. Ayan, i-compare ko, guys. So, okay, so that's it! See you guys sa live. Okay, sa live, dun siya unang magiging available and may pasabog tayo doon. Kaya punta na kayo. Sa atin lang. Sabi ko sa inyo, tiba-tiba kayo pag nanood kayo ng live. Kaya abangan ko kayo, ha? So, again, ito yung schedule. Ewan ko na lang. Ayan na, ipa-flash na natin sa screen. Okay, paki-alarm na po ang inyong mga phone. See you! So, ayun lang. Na-excite ako. Para pwede na mag-live, no? So, mga ilang oras yung pagla-live. Nakakapagod din. Pero, kaya yan. Laban. Nakaka-excite. Dito na lang siguro kami magla-live. Dito na lang sa studio kasi para quiet lang. Kami lang yung maingay. Okay, so, ayun lang, guys. Sana na-enjoy niyo yung ating vlog for today. And we'll see it. Napagod ka agad ako. Hala, paano yun? 3 oras sa 15. Sandali pa lang tayo. Parang mamamaos na ako. Anyway, diba? Kasama ko naman si Aina. May tutulong naman sa akin. So, ayun. Thank you so much, guys. Ang hirap pala mag-live. Kaya pag nanonood din ako ng live sa TikTok, sabi ko, ay, iba talaga. May mga iba talaga na magaling talaga. Sabagay, yung mga teacher nga, buong araw eh. Yun ang hindi ko kaya. Parang sandali pa lang ako nagsasalita, hindi na kaya ng lalamunan ko. Ayan, see you! Maraming salamat, guys, sa suporta nyo sa Antlers Brushes. Thank you so much, and we'll see you tomorrow. Night, guys! Bye! So, ito pa lang yung nalipat natin. Babalik na natin to sa dating pwesto. So, parking area to ni Jiro.